Magandang buhay sa lahat. Another day, another RC Driftwood Art. Hello guys. Ito na naman ang bago natin gagawa ng paraan na maging obra na naman natin. Guys. Let's go. Ayan mga guys, unang ginawa natin ay nilinis natin gamit ang angle grinder. Medyo matagal nga lang pero atin ang binilisan. Ayan, linis sa harapan, linis sa gilid at maging sa likuran. Ayan, tapos guys. So, ang sunod natin gagawin ang sunod natin ginawa ay ang pagbubutas ng likod ng ating driftwood para na naman mayroon tayong pagsasabitan. Medyo malalim yung ating pagkakabutas nang sa gayon hindi ito madaling mahulog. Sunod natin inihanda ang wall clock. Tinanggalan ng frame, sinukat ng ganon ay swak na swak sa paglalagyan. Tapos may sukat sa tamang ayos at posisyon. Ating ulit pinakinisan gamit ang papel liliha na may kanipisan. Ayan guys, apply na natin ang plastic varnish. Tingnan natin ano magiging ito ng polishing. Ayan, kung umabot ka sa video nito, paki-like and comment naman. Paki-share din kung iyong nagustuhan. Balang araw, ikaw ay makagawa din ng iyong obra minsan. Sa simpleng wall clock nyo, gawin ding astig tingnan gamit ang driftwood na nasa paligid makikita lamang. Thank you for watching guys. Driftwood Wall.